Ah, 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 mga lods, mga lods, mga lods. Uwik TV here. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ano pang hinihintay mo? Like, share, and subscribe. Comment ka na rin, pa-shoutout ka na rin para ma-shoutout kita sa susunod kong vlog. Muding kalimutang i-click yung notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga videos. So guys, discussion muna tayo, no, habang tayo nagbibiyahe. Maraming nagtatanong bakit nga ba kailangan natin painitin ang ating motor. So regardless of automatic man yan or semi-automatic or manual, no, yung mga declutch na motor, we are obliged to kailangan nating painitin yung ating mga motor. So isa ito sa mga mistake ng mga riders, at masasabi kong napaka-importanteng matutunan nila na kailangan muna nilang painitin yung kanilang motor bago nila ito gamitin. So usually ang pagpapainit ko ng motor ay 3 to 5 minutes. Sabihin na natin medyo matagal at medyo makonsumo sa gasoline. Yan. Kasi kailangan nating painitin ang ating motor sa kadahilan ng kailangan nating paakyatin yung langis sa ating makina or mag-circulate ng maayos yung langis sa loob ng ating makina. So including na lahat doon ng gears, no? Kasi pag hindi natin pinainit ng tama yung ating motor, ang tendency nun ay hindi malulubricate ng maayos yung mga parts ng makina natin doon sa loob, no? So pag hindi na-lubricate ng tama yung parts or sa loob ng makina, hindi nag-circulate ng maayos yung langis doon sa loob ng makina, ang tendency nun guys is nagkakaroon ng kiskisan. Nagkakaroon ng kiskisan sa mga gears na hindi pa siya nalangisan. Say for example, di ba? Pag ang dalawang bagay na magaspang ay nagkiskisan, magkakaroon yun ng gasgasan, syempre. So iniiwasan natin sa loob ng ating makina na mapudpod yung ibang parts. So ang solution doon, or doon napapasok yung tinatawag nating lubrication. Kaya natin nilulubricate yung loob ng ating makina is to prevent yung mga kiskisan or gasgasan or friction na tinatawag sa loob ng ating makina, para hindi masira yung mga parts ng ating makina sa loob nun. Regardless man yan kung kahit na anong motor, big bike, underbone, scooters, semi-automatic na mga motor, kailangan nating ilubricate ng tama yung ating makina or yung parts ng ating motor, lalong lalo na yung makina. Paano natin siya ilulubricate? Syempre kailangan nating ng 3 to 5 minutes. In my own experience, kailangan nating painitin yung ating motor ng 3 to 5 minutes bago natin siya i-throttle o kaya i-revolutionize, and of course bago natin siya gamitin, para maiwasan na masira yung parts doon sa loob ng makina. Kasi within that 3 to 5 minutes aakyat ngayon yung langis doon sa ating makina. So magsi-circulate yung langis doon sa loob ng makina natin, and nilulubricate niya ng maayos yung ating mga yung parts ng ating makina. So kailangan na talaga natin ng 3 to 5 minutes, no, na heating time para umakyat yung langis sa ating makina and prevent yung kiskisan or gasgas ng mga parts ng makina natin, no.
So yun yung kalagan guys ng tamang heating time or enough heating time na 3 to 5 minutes. It allows the engine oil to circulate properly inside of our engine. So kailangan nating malubricate ng tama yung ating makina to prevent yung friction na magkukos ng pagkasira ng mga parts ng ating makina.